paano mga bulik na kay sa isa pa lang saka isang rodo na 14 pesos na. Tapos ang ayuda 200 sa kada bulan. Daway ka na hindi ka na makabulik ro ha. Mas okay lang sa way ka nagit pa buton eh. Kung mag-rollback ro mas mayo kung mag-rollback ang rodo eh sa magngamo pa lang 200 lang. 100 mo lang sa kabulan may tagbilalan ng adlaw tag 633 lang. Bulig mo lang na yan, nilay ati, okay naman lang na kung kada bulan. Okay naman lang na kung sa bagay, kung kanong ginakulang pa ganina mo. Hindi puti, much better na lang na nga, wala ka isang pabuton nga ayuda. Kani mas nami ganito, nga kung mga mag-saka pa na sa 200 lang eh. Ito sa pagkaon mo lang na sa isa kadlaw na, sakto-sakto lang na mo. Kapag pa kung may kuhan kami, may mga apo kami nga ginakuhan, di siyempre kulang din lang na. Hindi man. Kung amo na tao sa gobyerno, amo lang ginatong bato no. Siyempre, wala ta mahimo. Kung may dugang sandate, batunon ta. Kung wala, amo lang ginain. Kaya man tayo mahimo ma-react kung magpadugang ta. Kaya kung amo ra ang budget nila.